Welcome sa YouTube channel ko. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated. Mga kabaro, pag successful na yung application nyo online dun sa website, i-check nyo yung email na yung nilagay nyo sa email kasi magre-reply yung taga Owwa. So dun sa Owwa, so magre-reply sila nito. Tapos may form. Meron din silang ito importante itong code. So tingnan nyo yung code, yan, may code yan yung importante. I-screenshot nyo na lang para kung mag-kuhan kayo sa Owwa, ito lang yung ipakita nyo yung reference number. Ito dyan banda. So, i-check nyo lang yung mga email nyo once ma-successful yung online application nyo.